Sa Batangas. Di ba sila Rose pa no? Oo na, hanggang sa magkakasama. Kasama sila. Clubhouse. That's John Hay Clubhouse. Diba may gitna yan, yung pinaka-park. Dali ito. natin sila doon. Ay, di pala. Ano ba yun? The clubhouse. Pagka nag look around the park, they have a park right in the middle. Doon tayo sa park. Oo. Apa pa ba tayo nga? Hindi dito kasi hindi man tayo naka-check-in dito eh. Hindi kagaya dati ni maluwag sa ano no? Taal Vista. Nakapasok doon eh. No, hindi ko pa narating yun. Maganda rin to. Taal Vista kami na dati. Used to be military run. Yeah, Camp John Hay. Now it's no longer military run, but they kept it, you know, like the same. I think it's the same policy. Yung boss mo Oni madalas magpa. Kaya nag-benta nila na yung club. Meron sila noon. Kapag golf course yun. Yeah. Right there in the middle. Nag-ship mo talaga. Cute na mga bahay din. Para ka nasa ibang bansa. Thanks, nice though. It's different. Pinapalentahan eh no? Nice different. Drinks na to. Alam ko may park sila, di ba, Ni? Ay, lang yun. Parang pinaka-circle. Yun lang yun. Yun lang yun. Gabaw sa'yo. Paano yung golf drinks yung mami? Dati merong gitna to. Kasi di ba may hotel, Camp John Hay Hotel. Asan na yung hotel? Ay, wala pa sa tayo. Hotel na yun? Oo. Ha? Ano ba ka sa clubhouse? Yun na yung clubhouse, di ba? Oo. Eh wala na. Ano pa babalikan natin yun? Ay, ano yung park dito? Okay, tingnan natin. Sige, libutin natin. Yung sinasabi mo Mines View eh. Pag pumunta tayo, papantay sa club. Iba pa? O di sige. Ano? Kung lumabas tayo dyan, di ba? Oo, Mines View Park. This is Camp John Hayani. Before, there's a big park there, like in the middle, Baka sinasabi right mo there by the hotel. Ne, Bakit Ah, wala na? malapit din dito Birmingham That's Park. what I was looking for. Number ng park. Doon sa malapit sa tinutuluyan natin. Ah.